package from Korea. It's a brand VT Cosmetics. They sent me their products. They sent me the Cica Essence Sun Pack, Cica Mild Toner Pad, and Cica No Sebum Mild Powder. And it comes with this one. And of course, sticker na napaka-cute naman talaga. Diba? Cute niya. Okay, so, they sent me this Cica Mild Toner Pad. Ito, sobrang love ko tong product na to. Sobrang ganda sa face. And it has a 60 pads. And pag inopen mo siya, it comes with a tweezer. Ayan, para hindi kayo mahirapan kunin yung pad sa loob. Tapos, when you get one, as you can see, it's in both sides. So, yung in both side to exfoliate your skin. And yung smooth side, and syempre to smooth out your skin. And pag ginamit mo to, ang lamig mo sa face. And after mga ilang minutes, sobrang lambot mo sa face. So, let's try it. Gagamitin ko tong tweezer para makakuha tayo ng isang piraso. So, ayan. Ganito ko siya gamitin, guys. So, itong emboss side muna yung gagamitin mo. Para lang ma-exfoliate yung face mo. Yan, just like that. Sobrang lamig nito sa face. Plus, ang bango niya. Alam niyo yung pabango sa sasakyan na parang may aloe vera. Ganun. Ganun siya. Ayun. Nakikita niyo. Ang bango niya ng face ko. Pag nag-skincare ako sa umaga, nagamit ko to. And sa gabi. Pero minsan, mas madalas sa gabi. Para lang mas malambot talaga yung face ko. And after niya sa emboss side, sa kabila naman, sa smooth side, para mas smooth niya yung face mo. Pagkatapos nyo siya gamitin, maya-maya lang, super lambot niya. Sun Pack. So, this is one of my favorite products na pinadala nila. Tingnan nyo naman, guys. It comes with a mirror. This is the cup. And, ayan siya. Gamit na gamit ko na talaga siya. As in, ang ganda niya sa face. And, ang bango niya. Para siyang fusion with SPF 50 PA+++. So, yung color na yan, as you can see, wala lang yan. Once you apply it on your face, walang may iwang mga stain or white or kung ano man. Wala, as in. So, ganito siya. Once you apply, kuha lang ko ng konti. And, diba? So, ayan. So, if kaka-apply mo lang and the whole day nasa labas ka, you can apply it again. So, ang dali na lang dalhin. So, pocket friendly. And it comes with a mirror, which is super, super nice. So, yeah. Ginagamit ko din to every day para bago lumabas ng bahay. Siyempre, para hindi umitim yung face natin. And lastly, they sent me this Cica No Sebum Mild Powder. So, I use this every morning before I go outside the house. Powder lang, ganyan, retouch pag mainit. And this one, it smooth out your skin as in. Parang baby face, ganyan. And wala siyang amoy. As in, powder lang talaga siya. Ganyan. So, ayan. Thank you so much, VT Cosmetics, for sending this over. These 3 products, ayan, they sent me this. And, nagamit ko na sila dahil matagal na silang pinadala and ngayon ko lang nagawa ng video. So, yeah, thank you so much. And now, we're going to proceed to my skincare. I'm going to show you guys what is my skincare. Well, it's a Korean brand as well. Na talaga ang Korean brand. If you wanna know, please keep on watching. So, first, this one,
It's from Y.O.U Beauty. It's a pure Cica essence. It's a mild toner with serum Y377 and niacinamide PHA. It soothes, brighten, and gently exfoliate the skin for a radiant complexion. Apply on face and neck AM and PM. So, I use this morning and evening. Ouch! Sorry. Oh my God. Sobrang mild nito. As in, para lang siyang water na pinahid sa face. As in, walang hapdi effect ang mararamdaman sa face mo. Plus, ang bango niya din. As in, kasi meron ibang mga mild toner, diba? Na ang hapdi sa face. Pero ito, sobrang mild niya lang. And, syempre, ganun din sa gabi. Ang mauuna is yung toner. And, ayan. Na-apply ko na siya sa face ko. And, tingnan mo naman. Ang dumi niya. Ang dami niya nakukuhang dirt sa face. As you can see, ang dami kong mga red spot sa face. And, syempre, natural na yan. And, next, their serum. It's from Y.O.U Beauty as well. It's a package kasi when you bought, no pala. They sent me this package na siya. Pero you can buy it separately sa Shopee. Yun, meron din sila sa Shopee. So this one, second step, is it's an antioxidant serum with Sim Y377 and niacinamide, Korean Camellia Extract, Carmosine. So yan, sobrang bango na to guys. Promise, dahil may Korean Camellia siya. Ayan, ang bango niya. Parang siyang amoy kulong. Hindi ko alam kung anong kulong yun, pero promise, ang bango niya. Mga juicy kulong. Ganun. Reduce skin dullness and dark spot appearance caused by free radicals and glycation for radiant skin. Apply on face and neck AM and PM. So, ito na yung second step ko. To be honest, sobrang dark na mga red spot ko dati. Pero since nung ginamit ko to, medyo nag-lighten na siya. Kasi compare sa dati, as in, sobrang bango ng serum na to. Napansin ko talaga na pumuti yung skin ko dito, yung face ko. And yan, few drops lang. And ikalat na lang sa face. And of course, sa neck. Ganyan. And after that, i-dump nyo lang siya ng hands. Yan. Nakaka-lighten ko ng mga dark spot. As in, kasi dati ito, sobrang red niyan. Pero now, nag-light na sila and ito bandang nose area. And after matuyo, ganyan nyo lang siya para mas ma-absorb ng skin nyo. And next is, well, this is the last pala. It's a deep moisturizing cream, step 3. And every morning and evening din naman siya. Let's just apply small amount lang. Sobrang tinitipid ko talaga to. Like, ayan. Ganyan lang ako magpahid sa noo. And then, kalat mo lang siya. Dito hanggang dito. Tapos dyan. And syempre, sa dalawang pisngi. Ayan. And syempre, kalat mo lang din. Sobrang lambot na ito sa face. As in, hanggang neck. Ginagawa ko talaga hanggang neck. Pag may moisturizing cream ka sa gabi, mas lumalambot yung face mo. And syempre, malaki yung natutulong sa face mo. Parang glowing siya. Mas glowing pag may moisturizing cream ka. So, ayan. Tapos na ang aking skincare routine. I-dump mo lang siya ng hands mo para lang mas ma-absorb. It brightens your skin in 14 days. And napansin ko na bright nga talaga yung face ko. As in, mas pumagi yung face ko. Ngayon, mas nag-light yung mga red spot, dark spot, and mas nag-glow yung skin ko. Yung parang may highlighter effect. Ganon siya. Sobrang tagal ko na ito ginagamit. Like, 1 month na siguro. Lahat naman yata ng mga Korean brand magaganda. Kaya tingnan nyo naman yung mga Korean. Magaganda talaga ng skin nila. Dahil dito yung toner, sobrang expensive niya. As in. Pero, worth it naman siya. Pero guys, may secret din naman kasi ako sa mga skincare ko. Like, kunwari,
etong U Beauty na yan, 1 month ko lang siya gagamitin. Then the next month, magre-rejuve ako. Ganun. So, para lang matanggal yung mga dead skin cells sa face, yung mga redness, ganun. Hindi ko siya itutuloy-tuloy ng 2 months. Nag-change ako. Parang every month i-change ko siya. Kaya, if you guys want to achieve glass skin, glowing skin, mag-try kayo ng iba-iba. As in, hinanap ko talaga yung pinaka-the best sa face ko na tatalab. And yun nga, suggest ko sa inyo, if may skincare kayo, gamitin nyo ng 1 month, then change kayo the next month ng rejuve para lang mas kuminis kayo, matanggal yung mga dead skin. Kailangan natatanggal talaga yung mga dead skin sa face. And of course, this one, sobrang nakaka-glow siya ng skin, nakaka-brighten ng face. I highly suggest you guys check this out sa Shopee, Lazada, and of course, they also have stores in Watson, pero selected lang. And of course, after my skincare, yung beauty kanina, yung step 1, 2, 3, syempre, kailangan natin ng sunblock sa face. And I use this, Cica Essence Sun Pack from Beauty Cosmetics. They sent me this, and ayan, as you can see, para siyang fusion. Yan. And ayan, every morning, ginagamit ko to bago ako lumabas ng bahay. And of course, to protect my skin from the sun. And ganyan lang siya. As in, napakadali niya lang i-apply. Hindi siya nag-iiwan ng white stain or ano man. Kasi as you can see, may green and blue siya na color. Pero, wala. As in, wala kayo makikita sa face ko na ganung color. And natotoo na ako na yung face mo. O, diba? Para ka lang magkukusion. Sobrang kakaiba na yung lagayan nyo compare sa mga ibang sunblock, ganyan. Ito mas upgraded na. And ang kinagandahan pa nito, may mirror siyang kasama. So, yan. And ready to go ka na if ayaw mo mag-makeup. Siyempre, ang init ngayon. Hindi ko alam ba ito bare na. Ang init pa din. So, ayan. If ayaw mo mag-makeup, ganyan lang yung look mo everyday. Go na and plus lifting. Ganyan yung ginagawa ko every morning bago ako lumabas ng bahay. Siyempre, ayoko mangitim yung face ko. Ayoko magkaroon ng mga freckles. So, yeah. I'm done. Tingnan nyo naman. Walang naiiwan na white stain and yung mga color niya ng product, wala din. So, ayan, natotone up siya ng skin. And ito lang ang skincare everyday routine. Siyempre, sa gabi, hindi ko na ginagamit yung Cica Essence Sun Pack. Sa umaga lang talaga. Dahil, siyempre, sa morning, may araw. Ayaw natin maarawan yung face natin. So, and I'm happy to share with you guys what's my skincare. And, of course, I'm happy to unbox new products as well. Sobrang saya pag may nagpapadala sa yung mga products, diba? Sino ba naman hindi masaya doon? So, yeah, that is it. Thank you so much, guys, for watching, and see you on my next one. Bye!